Once again, good evening everyone. Marahay na banggay sa Indo Gabos. My name is Diana Katangay Agriba. It's my pleasure to be your host for tonight. Tonight, we are celebrating the 18th birthday of Maria Teresa. Kilala niya bilang Tessa. So this is a celebration. This is a very significant milestone sa buhay ni Tessa, sa buhay ng isang taaway. Because this is the end of childhood and the start of adulthood. So, kaya naman, tama lang na ito ay i-celebrate kasama ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang family, sino pa ba ang mahalagang tao sa buhay ni Tessa. So, once again, good evening sa inyong lahat. And now, to start with our program for tonight, let me call on our birthday celebrant together with her mommy and daddy, Miss Maria Gloria and Mr. Rolando Vanilla. Palakpakan naman natin sila. Let's go to the beach, eat, let's go get away. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, yes, I'm in the sound. Is it too? Okay, now let me request everyone to please rise. Tayo po tayong lahat. Ayan. Masusunuri naman pala ang mga taga-Santo Niño at taga-San Roque. Ang mga taga-Santo Domingo. Now, let me call on Miss Rosario Padroncillo, ang tita ni Tessa, for an opening prayer. Let us put ourselves in the presence of the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty God, on this special day, we gather to celebrate the 18th birthday of our dear Maria Teresa. We thank you for her presence in our lives and for the gift of another year. We are asking for your blessings and guidance. Grant her with good health, happiness, and fulfillment in the coming years. May she be surrounded by love, joy, and abundant opportunities. We express our gratitude for the love and support of those gathered here today. May this celebration be filled with warmth, laughter, and cherished memories. Bless our time together, and may it strengthen the bonds of friendship and family. With hearts filled with appreciation, we offer this prayer on Maria Teresa's special day. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, thank you very much, Rosario Padroncillo. Now, let me call on ang mommy ni Tessa, Mommy Maria Gloria Vanilla, for a welcome message for our guest and for the celebrant. Maray na hapon. Salamat sa mahal na Diyos ta. Tinawan manggiraray kami na i-celebrate ang 18th birthday niya. Maski nag-urat, salamat man sa mahal na Diyos na nag-urang manggiraray. Nakulang pong pasalamat ko sa Indo. Dahil po ako masaro-saro asin sa nagtabang, pamilya, barkada, classmate, Manay Imelda, tugang ko, Sinoy. Mas wala ka mo, salamat sa mahal na Diyos. Thank you. Thank you very much, Mami Gloria. Ang talaga kayo pa nag-celebrate yung birthday ang aki, teary-eyed, because this is not just a celebration of life ni birthday ni Tessa, kundi pasalamatan tama na nagluwal kay Tessa, si Mami Gloria. Siyempre, di yung magigibong mag-isa, kundi sa iyang daddy, tama, Daddy Rolando. Palakpakan naman ang parents ni Tessa. This is a celebration of life, a celebration of family. Kaya nga, yaon ka mo digdigabos to celebrate her 18th birthday. And of course, ang friends ni Tessa. Pero seryoso ang mga kabataan mo niyan. Very serious inda. Nag-enjoy pa man ka mo? Okay, so with that, we'll start out with our program for tonight. I'll start off with the candle, 18 candles ni Maria Teresa. Maria Teresa, ni Tessa. Tessa, are you doing fine? Okay ka ba man? Yeah. Happy ka today?
Actually, kasubago, di ba kanina, grabe si Uran, right? Alas 2 ata, makusugon si Uran. Pagdikti ko kanina mga 4:30, nag-stop na siya. Ay, salamat. Sana tuloy-tuloy na. Grabe ang blessing sa imo, Tessa. So, we'll start off with our 18 candles. Let me call on James Agmata. Nasaan si James? James! Naandyan ba si James? Pag tinawag ko ang pangalan mo, say present. Ano, di ba kayo sa school? Pag tinatawag ang pangalan, say present. Para malaman ko kung meron kayong video or present pala. Let me call on James. James. Si James, boyfriend ni Tessa. James, what will be your message for Tessa? Hi Teresa, kamusta? Happy birthday, happy 18th birthday. Alam mo, lahat talagang message mo. Happy birthday lang yung pwede ko masabi niyo. Pero, happy birthday Teresa. Okay. Sabi ni Tessa sa kahapon daw birthday ni James. So palakpakan naman natin. And i-greet natin si James ng sabay-sabay na happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday! Ay, garigurutom na. Lahat na. Ayun, sige. Pakantahon tada ako, James. Aram mo ba, cute ng handa mo. Ano? Nadoble ang handa mo ganyan. Sayang man. Kung naaraman yung early. Ayan, tabihan mo na si Tessa. Everyone, pwede ko magkanta ng happy birthday song para kay James Agmata. 1, 2, 3. Charles, meron kang happy birthday song dyan. Ayan. Very good si Charles. Ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder. Happy birthday to you. Okay, thank you very much, James. May message ka para sa sarili mo? Ano po ang message ni James para sa diri niya? Ano? Oo, magpa-picture muna kayo ni Tessa. Request ko ni Tessa. Okay, while nagpapapicture si James, let me call on Luis Gian Balino. Present. Andito ba si Luis Gian? Luis Gian, kuha ka na ng isang candle. Okay. Okay na. Thank you very much, James. Now, let me call on for the second candle, Luis Gian Balino, another friend of Tessa. Ikaw sa video, tayo na ako mag-video yung picture na. Hi po, Tessa. Happy 18th birthday and thank you for being my classmate and a friend seeing us since elementary. And my wish lang is may your 18th year be a symphony of laughter, growth, and unforgettable memories. Here's to stepping into adulthood with a heart full of dreams and a spirit unafraid to roar. Okay, thank you very much, Luis. Picture ka muna kay Tessa. Okay, well, habang sila ay nagpapapicture, let me call on the third candle, Franco Balilo. Andito ba siya? Andito si Franco, si present. Okay. Ayan, Franco, kuha ka ng candle. Franco is also a friend and classmate ni Tessa. Ba't wala kayong kamay? Palakpakan niyo naman si Franco. Franco. Ayun, light na ang candle mo. Ay, si Mami, oh. Ayan. Light ka ng candle. What will be your message para sa ating birthday celebrant? First of all, happy birthday.
Second, thank you for being my friend for almost, how long has it been? A decade? And I wish it be extended more, for our lives are only just fleeting. May the time we spend be filled with joy and happiness. Just as one chapter ends, another begins. Thank you and happy birthday. Wow, palapakan niyo naman si Franco Balilo. Di ba akala ko kakanta at sasayaw siya. Franco, pa-picture ka muna kay Tessa. Sige, dito ka kay Tessa, tabihan mo siya. Okay. Habang sila nagpapapicture, tawagin ko muna yung nasa likod. Meron pala tayong mga guest pa dun sa likod. Pasok na po tayo, ma'am. Pagtawag ng kapitbahay. Okay, andito ba si Remy Marie Maristela? Si present. Andyan ba si Remy? Remy, nasaan ka? Wala si Remy. Next is, since hindi makakarating si Daniel Lomilia, next is Mary Joyce Baldos. Andito ba si Mary Joyce Baldos? Okay, next na lang. Mamaya magtatawag na lang ako ng another 3. Ano po? Ano ba to? Jasmine Claire Arevalo. Ay, wow. Okay, halika. Punta ka muna kay mommy para i-light ang candle. Jasmine Claire Arevalo. Si Jasmine po ay friend and classmate ni Tessa. Tama? Akala ko klase ko siya. Pwede ba pag may tinatawag na pangalan, palapakan nyo naman. Ay, salamat. Siya ka na maghawak ng Happy birthday, Tessa. As you step into this new phase of your life, may you be surrounded by friends, family, and loved ones who support and uplift you every step of the way. I wanted to take a moment to wish you a fantastic day filled with happiness. May this year be filled with exciting adventures, personal growth, and endless opportunities to chase your dreams. Okay, thank you very much, Jasmine. Pa-picture ka muna kay Tessa. So, while we are waiting for, I think andito na si Mary Joyce Baldos. Tama ako? Mary Joyce, kaway-kaway. Kuha kay mami ng candle. Si Mary Joyce is also a friend ni Tessa. Mary Joyce, what could be your message for our birthday celebrant? Hello, Tessa. Happy birthday and wish you all the best. Basta always remember na magayon ka. Just the way you are. Namukay po ang maging araw kang iba. Naman. Be proud to yourself. Picture ka muna kay Tessa, Mary Joyce Baldos. Ayan, smile. Okay, next, let me call on. Andito ba si Sarah Marie Banta? Sarah, ikaw ba yan? Ay, ikaw nga. Okay, Sarah Marie Banta. Si Sarah is also a friend and classmate ni Tessa. Pakuha po ako ng microphone and the candle. Si Mami lahat ano. Grabe ang role ni Mami for today. For today's event. Yes. Happy birthday, Tere. I wish you a lifetime full of smiles, happiness, and love. I pray to God to grant you long life, a good health, and more blessings and more birthdays to come. Just a birthday message for one of the most beautiful friends. It's your special day. Happy birthday. Okay, thank you very much, Sarah Marie Banta. Pa-picture ka muna kay Tessa. O yan. So, andito na ba si Marison Batalier? Okay. Palakpakan niyo naman si Marison. Say present, ha?
Naliligaw na naman siya. Okay, si Marison is also a friend and classmate ni Tessa. Ilang taon, Tessa? Ilang taon mo na siyang friend? Since elementary? As a senior high. Okay. What will be your message for our birthday celebration? Happy birthday, Tere. More blessings to come. Tapos, maging proud ka sa sarili mo. Good luck sa journey mo as a legal age. Tapos, good luck sa akin. Happy birthday. Okay, thank you very much. Pa-picture ka muna kay Tessa. Okay, so for our next, andito ba si Janet De Blois? Okay, tama ba ang pagkakapronounce ko? De Blois. De Blois. Janet De Blois. Nasaan mga kamay? Ayan. Lakpakan yun ba si Janet? Okay, Janet, get ka ng isang candle. Anong kaguluhan to? Pero sila pinag-uusapan. Okay, Janet, what will be your message for our birthday celebrant? Happy birthday, Tere. Wish ko, aram mo na ito. Dito ka para makita ka sa video. Sana loob makawin niya na daw. Enjoy ba lang yung birthday mo? Janet, may sinasabi sila, sabihin mo daw ko ng wish mo para kay Tessa. Hindi ako may sabi niya. Okay, marites lang ako dito sa kabila. Okay, pa-picture ka muna kay Tessa, Janet. Ayan, smile sa ating photographer. Ayun, si Joanne, ang ating photographer for today. Okay, andito na ba si Erica de Borja Vedes? Ayan, si Erica, siya ang pinakaunang dumating dito. Tama? Palakpakan niyo naman si Erica. Parang, ayan. Erica, what will be your message kay Tessa? Happy birthday, Tere. I wish that your birthday brings another year of success and the best times in your life. May all your dreams come true. Thank you for being such a good friend. Always remember that banana girls always love you. Enjoy your day, God. Ulitin mo, di namin narinig. Ay pala, hindi narinig. Ano? Pakiulit. Happy birthday, Tere. I wish that your birthday brings another year of success and the best times to your life. May all your dreams come true. Thank you for being such a good friend. Always remember that banana girls always love you. Again, happy birthday, Teresa. Enjoy your day, God. Ayun, banana girls. Tama ba? Nasaan ang mga banana girls? Bakit banana girls? Tessa, bakit banana girls? Sorry, 37 na kaya ako kaya di ko na sabihin kang banana girls. Okay, pa-picture ka mo. Ay, pa-picture ka muna kay Tessa. Isulitin niyo na ang picture because babalikan niyo to years from now. Okay, andito ba si Josephine Pansale? Josephine? Palakpakan niyo naman si Josephine. Siguro hindi niyo kilala si Josephine. Hindi niyo palakpakan. Sorry ha, nag-urulay ka. Happy birthday, Teresa. Thank you for being a good friend to me. Sige lang, antayin ka namin. Hindi pa naman sila gutom. Sige lang. Thank you for being my face. Masaya mo si Tessa. Ano pang message mo para sa kanya?
Pangalawa ka na nagsabi niya. Nasaan yung isa? Alam mo na daw yung Tessa. Okay ka na. Okay, thank you very much. Palapakan niyo naman si Josephine. Josephine, magpa-picture ka muna kay Tessa. Ayusin audio. Gusto niya dyan. Saan mo gusto? Picture ka muna kay Tessa. Sige lang, antayin ka namin. Okay, so sige lang, magpa-picture ka lang kung akong pansinin. Gusto ko lang marinig ko, dito na ba si Abigail Rodriguez? Mag-ready ka lang. Bigyan ko na lang sila ng comment. Abi, kuha ka ng isang candle kay Mami. Okay, palakpakan naman natin Abigail G. Rodriguez, ang friend and classmate ni Tessa. Ay, salamat. Papalakpak na. Happy 18th birthday, Tere. Wala akong ibang masabi sa'yo, Muta. May letter ka doon sa gift na tinanda. Aning, wish ko lang, sana ma-achieve kong gawin sa tayo gusto. Baiyang mo. Basta kaya pinky lang sa gabos, tapos basta nasa message gabos. Mamaya mabasahin ni Tessa yung message mo. Okay, sige pa-picture ka na kay Tessa. Again, palakpakan naman natin si Abigail Rodriguez. So habang nagpapapicture sila, let me call on Joanna Jade Balidoy. Andito na ba siya? Okay, once again, let me call on Joanna Jade Balidoy. Pahina ng pahina ang palakpakan. Si Joanna Jade is also a friend and former classmate ni Tessa. Classmate mo ba, Jade? Happy birthday, Teresa. So may this special day bring you boundless opportunities and the courage to chase your dreams fearless. So I'm always here for you because kagrupo ta ka man sa research. I'm always here for you through ups and downs. And if you want to talk of your problem, I'm always on your side. Love you always. Thank you very much, Joanna Jade Balidoy. Ayan, so let me call on the next one. Jmo Rodriguez. Andito ba si Jmo? Jmo, ayan. Siya nahanap ko. Hindi ka kay mami ng candle. Yan. Palakpakan niyo naman si Jmo. Tama ba ako, Jmo? Happy 18th birthday, Teresa. As one of your 18 candle, I wish you an endless joy, laughter, and unforgettable memories in your journey ahead. May your path be illuminated with success, love, and fulfillment. Cheers to you and the incredible person you are becoming. Happy birthday. Okay, thank you very much, Jmo. Ayan, papicture ka muna kay Teresa. Kay Tessa. Okay, let me call on Margaret Astillero. Andito ba si Margaret? Ano po yung Margaret? Okay, palakpakan naman natin Margaret Astillero. Pamangkin po siya ni Tessa. Tama ako? Okay. Happy birthday, Ate Tessa. My message for you is just to have a fun and pretty teenage life. Because last mo na yung last. And good luck on your studies, especially na magka-college ka din. Okay, thank you very much, Margaret. Kay Tita Tessa. Tita niya pala si Tessa. Ano? Okay, next. We have Jonaline Nolasco. Ayan si Jonaline. Palakpakan niyo naman si Jonaline. Hi, Teresa.
it's your 18th birthday, and the world is yours to conquer. Wishing you endless adventures, laughter, and success on these special days, and always. Happy birthday to our remarkable debutant who adds joy and sunshine to every moment. May this 18th year be filled with magical surprises and dreams come true, and always be great. Okay, thank you very much, Jonalyn. Now, papicture ka muna kay Tessa. Okay, now, balikan ko na. Andito na si Remy Marie Maristela. Ayan, hingi ka muna kay Mami ng candle. Palakpakan niyo naman si Remy. Si Remy is also a friend ni Tessa. Happy birthday, Tessa. And thank you na nandito ako para spend yung special day. Kahit magkalayo tayo, school or work, in the future, don't forget na yung bond natin as friends will never break. Okay, thank you very much, Remy. Ayan, pa-picture ka muna kay Tessa. Okay, now, the last but not the least, to complete the 18th candle, let me call on Hannah Kathleen Balisoro. Hannah, ayan. Happy birthday, Teresa. Welcome to the Age of Legality. Thank you for inviting me here. Biriglaan, di ko talaga aram na kandil ako. Tapos, yun man lang, sana, yun man lang, thank you for inviting me. Okay, thank you very much. Pa-solo ka picture ka muna kay Tessa. So habang nagsolo picture sila, let me again call on the 18 candles kanina para sa group picture. Sabi ko nga, this is once in a lifetime. Years from now, ang babalikan na lang nindo ay pictures and the memories. Oh, ang sarap maging ang sarap maging teenager. Saying goodbye to childhood and welcoming adulthood. Once again, let me call on the 18 candles. Yung iba pa rin naman sa baba, yung hindi nakadress. Ayan. O baka matakpan nyo na si Tessa. Yung iba sa baba na lang. Ayan. Nakita lahat. Yung boys natin, baka pwede sa baba. Yung mga boys, baka pwede sa baba. Ayan. Ayan, lahat ba nakikita? Say cheese! Cheese! Wow, maraming salamat sa bata. Sa second emotion. Ayan, smile! Okay na kayo? Okay, palakpakan naman natin. And members ng 18 candles ni Tessa, you may now take your seats. Ang sarap makakita ng ganitong mga edad. Ano? Nakaka-rem. Ganito yung mga katawan natin dati. Dati yon 20 years ago. 20 plus years ago. Now, we'll now proceed with the 18 books. I'll start off with, ayan na naman, Joanna Jade Balidoy. Nasaan si Joanna Jade? Oy, dapat iba na naman ang message mo ngayon. Baliktarin mo lang. Kunin mo yung message ng katabi mo kanina. Ay, di na kay Tessa. Tessa, gusto mo ulit ng picture? Iba naman na posisyon, ganyan naman sila. Mag-message ka pa ba? So, yung additional message mo na hindi mo pa nasabi kanina at nakalimutan mo. Ano naman, basta wish you all the best. Para iba naman. Bakit hindi ko napansin? Okay, next we have Jonalyn Nolasco. Nasaan si Jonalyn? Picture ka na lang. Paano siya masabi? Hindi ka daw kakain pag di ka nagbigay ng message again. Ayan.
Okay, special request ni Tessa, mag-share daw kayo ng memorable event with Tessa. Oh, siya may gusto nun. Share daw kayo kahit isang memorable event with Tessa. Balikan kita mamaya. Oh, mag-isip na kayo. Nakapag-isip ka na? Memorable naman ating dalawa is kung magkakasama tayo ni na Jo dun sa dagat, yung pagkatapos pumasok, yun. Alam mo nanay niya na pumunta kayo ng dagat? Wala sa kanya. Ay. Okay. Kailan pa yung nangyari? Last year. Last year pa lang. Mami, pumunta daw sila sa dagat last year. Yun lang. Okay. Thank you very much, Jonalyn. Next, we have Josephine Bansale. Ayan na ha. Tapusin mo na ang message mo. Magpapapicture muna sila. Tapusin mo na ang message mo para kay Tessa. Okay? Josephine Bansale. Ano ang memorable event na kasama mo si Tessa? Event. Lapit ka doon kay Tessa para hindi ako makasama sa picture. Ang memorable na event is yung naambra kita sa luglugan. Saan daw? Sa luglugan. Tapos, siguro ako tayong urulok doon. Tapos, parang hindi kayo nag-gift yung GC. Pinana, iyo po ko. Basta, ikakatahan na yung pinana. Tapos, dumana. Ano ba? Para, dapat ba ito? Dapat i-book mo sa crush. Okay ka na, Josephine? Pa-picture ka na kay Tessa, Josephine. Okay, 1, 2, 3. Okay, next, we have Remy Marie Maristela. Memorable event na kasama si Tessa. Nasaan na siya? Umuwi na? Ay, sorry, akala ko umuwi na. Ayan, hindi ka ulit. Ayan. Memorable event na kasama na naaalala mo kay Tessa. Lapit ka doon para mas ano. Alam tayo, kahit nakauna tayo sa school, lagi pa tayo nag-uusap kasi lagi tayo nag-chat tungkol sa mga crush mo. So, bibigyan pa tayo kung sino yung pinakagusto. Okay naman kay Mami, 18 naman siya. Ano, Mami? Ay, Name reveal da. pwede yung mag-name reveal? Name drop ka na anong pangalan? Wala naman siguro siya ngayon. Ayan si daddy niya. Baka naabawa. Pa-picture ka na? Okay, next we have Margaret Astillero. Margaret. Andito ba siya kanina? Wala si Margaret? Di ba andito siya kanina? Ayan pala. Margaret, ayan ang memorable event mo kasama si Tita Tessa? Na ngayon, anong masasabi mo mas malaki ka pa kay Tita Tessa? Tulog more. Tulog pa more. Mahilig ka pala matulog, Ate Tessa. Pa-picture ka muna kay Tita. Sorry, kay Tita. 1, 2, 3. Okay. Okay, we have Sylvia. Kay Tita Bang. Nasaan si Tita Bang? Miss Sylvia Dino. Tita ni Tessa. Nasaan si Tita Bang? Ninang tita daw sabi ni Mami, ano po ang message mo para kay Tessa? Dito po tayo, Mami, sa unahan. Nasaan si Tita Bang? Raise your hand. Ayan, sorry, nakatingin ako dun sa likod ni Jo. Akala ko siya. Dito po tayo, Mami. Message mo po para kay kanyang ninang tita Bang. Ano ba ninang? Ayun si Happy birthday. I-enjoy mo lang ang day on yan. And then, study hard. Saka ng boyfriend. Yun lang. Happy birthday.
Thank you very much po. Mami, napapicture daw po kayong dalawa ni Tessa. Okay, palakpakan naman natin si Mrs. Sylvia Dino. Parang ayaw palakpakan niyo naman. Okay, we also have Tita Chona Altavano. Nasaan po si Tita Chona Altabao? Si Madam Chona. Madam. Happy 18th birthday, Tessa. I hope you will grow up to be fine lady, finish your studies, be successful, and attain your goal in life. Okay, thank you very much po. Ma'am, magpa-picture po muna kayo ni Tessa. Tita Chona Altavano. Ayan. Mag-decide po kayo kung saan kayo dalawa. Ayan, 1, 2, 3. Next, let me call on Tita Gloria, Ninang Gloria Jean Araw. Andito po siya ngayon. Andito po, ma'am. Ninang Jean, what is your message for our debutant po? Happy 18th birthday. Ang wish ko lang, sana lahat ng pangarap mo magkaroon ng katuparan. At huwag kang susuko sa lahat ng mga pagsubok pa lang. Thank you very much. Napakaganda ng message ni Ninang Jing. Ninang Jing, picture ka muna kay Tessa. Huwag daw siyang susuko sa hamon ng, sa hamon ng buhay. Yes. Okay, next, we also have Ninang Eva Balin. Andito pa si Ninang Eva. Ayan, Ninang Eva, message po para kay Tessa. Tessa, happy birthday, 18th birthday. Wishing to always good health and take care always. And God bless and enjoy your day today. Happy birthday again. Okay, thank you very much, Ninang Eva. Picture po muna tayo kay Tessa. Okay. In this moment, lilipat muna ako ng pwesto. Ano po? So for our next, si Kuya Joe M. Baliwag will not be here tonight to celebrate Tessa's birthday. Pero Tessa, gusto ko makita mo, meron siyang special message for you. Okay, sige. Ganito talaga, sa last na lang siya. Okay, next, we have Linda Lopez. Okay. Later na ang video nila. We also have Kuya Justin Baleta. Next, we have Kuya Mark Nino Baleta. Andito ba si Lola Merly Barrios? Wara. We also have... Okay, so lahat na lang po sila video greetings for Tessa. So, si Hannah Baleta, si Eddie Baleta, Tito Eddie, and Tita Lota Baleta, bali isang video sila. So, ayan, Hannah. Ayan ang mga palakpakan naman natin. Kahit wala sila po ay nagpadala ng video for our birthday celebration. Happy 18th birthday, Tessa! Happy 18th birthday, Tessa! Hi Tessa, happy 18th birthday. I hope today is your happiest day. Ang wish ko lang for you is sana matupad lahat ng wishes mo, ng goals mo sa buhay. And mapapayo ko lang na always listen to your parents, lalo na kay Tita Malu, because they always know the best for you. If may pagsasabihan ka, normal lang yun, merong damdamin, then para lang naman yun sa ikabubuti mo. And today na nasa legal age ka na, hindi ibig sabihin, pwede mo nang gawin lahat. Always ask permission to your parents. Kaya, na-age ka na, kailangan mo na maging more mature dahil iba na ang buhay starting 18. Diyan na nagsisimula yung pressure, but I suggest don't pressure yourself. Always be happy. Happy birthday, Tessa. Very happy. Power back. 18th birthday.
you are at the prime of your youth, don't forget that besides physical beauty, there is beauty that is more important, and that is cultivating beauty of your inner self. Also today, you have the whole world in front of you to conquer. May you become a very successful and happy young lady and a person, successful and happy person later on in your life. And you become Maluyang net. That's Tita Imelda Baleta. Ayan. Nasaan si Tita Imelda na ngayon? Nasa Quiapo. Quiapo po kasi. Pilit ko sa Quiapo po yung kanilang. Nasa Simba. Parang pakatuwa natin na nagbigay ng video greetings. But there's more! Ayan, meron pa tayong video greetings, Tessa. Sit back and relax. Gusto mo habang inaantay natin ang Lulali. Wala nang ibang tao. Kuya ulit. Si Tita Imelda ay kapatid ni mama mo. Tama. person, successful and happy person later on in your life. And to become successful, don't forget to cultivate the right principles in life, because it matters that a person has the right principles to live one's life. And these principles start with right, of course, living the right principles, and don't forget to become a good daughter of God. Enjoy your birthday. Happy 18th birthday, Tessa. We wish you a really happy and exciting 18th birthday. And congrats for doing really well in your studies. And we hope you continue to make your parents proud and also to bring joy to the people around. Happy birthday, Ate Tess. Officially na mas matanda ka na kaysa sa akin. I wish you good luck sa last parts of high school, and I wish you advanced good luck sa first year in college. Happy 18th birthday, Tessa. God bless you. Happy birthday, Tita Tessa! Let's sing! Juka Hamida, say Juka Hamida. Yan po si Linda. Happy birthday, 18, happy birthday. Ang masasabi ko lang sa iyo mo, mag-aaral ka mabuti. Ano yung magsimba ka. Magsimba ka, ang regalo sa iyo ni Papa mo kasi Mama mo, yung pag-aaral mo, ayusin mo ang pag-aaral mo para makatapos ka. Okay, thank you very much. Once again, palakpakan naman natin. From Kuya Joe M. Baliwag, Linda Lopez, si Justin Baleta, Mark Nino Baleta from Tita Mary Ann Baleta, Tito Eddie and family, si Hannah and si Tita Lota, and of course, Lola Merly Barrios. Now, let me call on yung mga andito ngayon na kasama dun sa 18 books para sa group picture. Pa-picture po muna tayo kay Tessa. Joanna Judith Paligoy, Jonalyn Nolasco, Josephine Bansale, Remy Marie Maristela, Margaret Astillero, Tita Silvia
Maria Bangdinyo, Tita Chona Altavano, Tita Gloria Araw, Ninang Gloria Araw, at Ninang Eva Badi. Okay, maraming salamat. Palakpakan naman natin ang 18 books ni Tessa. Okay pa ba kayo? Gutom na ba tayo? Sabihin nyo, hindi pa. Gutom na po ba tayo? Ay, hindi nagsisunod yung mga bata, pero hindi pa. Okay, yung mga nagugutom na, don't worry. Mamaya we'll have our dinner. Ikaw ba yun? Banana? Banana, banana. Ano? Meron po tayong sweets on the side. Pwede po kayong kumuha. Yan po sa side. Hindi ko makita yung mga tao sa labas. Kaway-kaway naman kasi napakalakas ng ilaw dito. Ang lakas makakinis ng ilaw. Okay, good evening. So we'll now proceed with the 18 treasures ni Tessa. Tama ako, si Tita Imelda yung kanina nasa video, di ba? So Tita Imelda won't make it today kasi wala po siya ngayon. So, si Daniel Lorilia ay hindi din po makakarating ngayon. So meron naman tayong representative. Anong pangalan po natin, Mami? Ay, sorry, T. Masyado kasing mailaw. Ano pong pangalan natin? Beatrice, ikaw po ba ay friend? Kapamilya ni Tessa? Ano po ako? Daughter po ako ni Tinang. Okay. Kinakapatid ka pala ni Tessa. Daughter ka ni Ninang Jing Araw. Tama po ako? Okay. Sige, anong iyong masasabi para kay Tessa, ang iyong kinakapatid? I'm wishing you a good health. Di man tayo naging close before. Pero ayun, happy birthday. Okay, yan, pa-picture ka na kay Tessa, ang iyong kinakapatid. Ayan. Next, we have Sarah May Banta. Andito ba si Sarah May? Ayan, Sarah, nagbigay ka na ng message kanina. Ano ang memorable moment mo na kasama si Tessa? Okay ka lang, Sarah? Parang siyang malungkot. Malungkot ka ba? Hindi naman. Okay. Hinahanap yung regalo niya. Sige, ako maghahanap para sa'yo. Ayan. Anong laman ng gift mo para kay Tessa? Tinanong. Kung gusto, okay lang. Sige, bahala na si Tessa. Surprise! Ayan. Anong memorable moment mo with Tessa? Yung pinaka naaalala mo lang. So nagkambala kami sa luglogan. Parang ikaw rin na yun. Ikaw ba yung kanina sa luglogan? Iba yun? Magkakasama kayo? Okay. Ilang beses pa kayo kumain sa luglogan? Doon na po. Favorite place ng banana? Kung may... Nagbibideo po siya kayo tapos bigla na lang akong minulog, tapos nabuga ko sa tubig. Tapos supansin kami natin. Tapos naman, yun na. Okay, pa-picture ka na kay Tessa. Sarah May Banta, ayan. Pa-picture ka na ulit. Ano gusto naman ng posisyon? Iba naman. Kanina nakatayo kayo. Nakatayo sila kanina, ano? Ayan. Malapit ka dun sa cake mo. Okay. We also have Miss Erica de Borja Abedes. Nasaan si Erica? Oh, ayan. Erica, ano ang gift mo para kay Tessa? Ano gusto niya? I-explain mo pa. Ayan. May sabihin ka pa kay Tessa na hindi mo nasabi ngayon, kanina. Memorable experience mo daw. Memorable... Di mo makakalimutan na kasama mo si Tessa. Huwag na sa luglogan, please. Nakakadalawa na akong luglogan ngayon at nag-urulok, di ba? O, iba naman. Sige na, sa luglogan na. Yung sa birthday ni Abby, yung nabang niya, nag-enjoy kita sa pagkanta sa ano, just
Okay, sige. Nag-enjoy man si Tessa. Naalala niyo, magpa-picture ka muna. Erica. Okay, next we have Abigail Rodriguez. Memorable memories with Tessa. Embarrassing naman. Parang awa mo na, huwag ka nang luglog. O, ayan, memorable memories with Tessa. Tapos, ako naman sa lumugan. Siguro yung sa city na ilang mga, basta grupo lang. Okay, thank you very much, Abigail. Gano'n naman talaga sa ganyang age. Ano, magkakasama lang sila, maugma na sinda. So we have Janet De Blois. Janet, okay. Sige, bigyan ko na ng time, Janet. Okay, Janet, ready ka na? Okay. Unahin ko muna, Chloe Balane. Nasaan si Chloe? Ikaw muna, Chloe. Chloe, memorable experience na kasama si Tessa. First of all, happy birthday, Tere. Yung pinaka-memorable lang na nangyari sabi ni San Andres po yung birthday talaga niya. Okay, sige. Thank you very much. Picture ka na kay Teresa, kay Tessa. Okay, now, balikan ko na si Janet De Blois. Janet, memorable moment with Tessa. Tingin ka doon sa video, minsan lang to. Tingin ka doon sa video, ayan. Memorable. Sige, alalahanin mo, willing to wait kami. Hanggang alas 9 kami, willing to wait kami. Sa luglogan? Yung gawin ta sa yung pagpasa tayong sa yung sa requirements pala. Tapos ay ba pala nila? Oh, Janet De Blois, take 2. Take 2 kita. Yung pag-take pala ng exam sa sino ito? Yung sa nasa ba yun? Naalala mo na daw yung sa San Jose City kayo nag-exam. Kasama mo si Janet. Janet, pa-picture ka na kay Tessa. Huwag mo na ulitin yung post mo kanina, iba naman. Tuwa siya. Si Janet. Ayan. Next, we have Jasmine Claire Arevalo. Parang nakalimutan yung palakpak. Pagka ako nakalimutan ko rin yung palakpak. It's 30 pa lang, pero grabe ng diklugan. Ayan. Jess, tama ba ang pronunciation ko? Jasmine? Memorable. After class, nagtambay kami sa dagat. Then, pagpauli na po, napatalo yung sinalas ni Teresa. So, tigpasabli ko po siya kahit nakita siya na nakabitis lang po kaya siya ito pagpaluan sa akin. Sige, nakabitis ka na. May extra kang chinelas. Palakpakan naman natin si Jasmine. Jasmine, nakalimutan ko magpa-picture kay Tessa. Okay, next we have Mary Joyce Baldos. Memorable moment with Tessa. At kung gusto mong sabihin ko anong regalo mo kay Tessa at bakit? Memorable moment na lang ba? Oh, ayun oh. Ngayon, ang iba naman ang role ni mama niya. Ang memorable na yung video ba kada sa birthday, tapos nagkarigos kita sabay-sabay. Tapos yung
kaya kapag baga naka-notes, then madman ka sa aron, mas kinag-ora, notes ka lang. Okay, thank you very much, Joyce. Picture ka muna kay Tessa. Now let me call on Benedict Banico. Andito ba si Benedict? Ikaw ba si Benedict? Okay ka lang? Parang malungkot si Benedict. O Benedict, what is your message for Tessa? Happy 18th birthday, Tessa. May your journey into adulthood to be filled with joy and making for you is something that you can use to write down your thoughts, dreams, and memories in your adulthood. Hope you love it and wishing you a lot of peace. Ayan, pa-picture ka muna kay Tessa. Parang serious si Benedict. Ano? Benedict Banico. Palakpakan naman natin si Benedict. Now let me call on Jmo Rodriguez. Jmo, what is your memorable moment with Tessa? May pinapaikot po tayong sweets dyan. Kuha na lang po tayo. That's for free. Ah, sige. Ano yung gift mo for Tessa? This gift is something that you can wear everywhere. And I think it's perfect for you because it symbolizes beauty and simplicity. May it add sparkle to your special day and serve as a reminder of the beauty you have. Hope you like it. Okay, thank you very much. Picture ka muna kay Tessa. Now, let me call on Eliza Jermaine B. Flor. Cousin ni Tessa. Okay. Tessa, wishing you a fantastic 18th birthday, filled with joy, laughter, and the best luck in everything you pursue. Okay, pa-picture ka muna kay Cousin Tessa. Thank you very much, Eliza Jermaine B. Flor. Now, another cousin ni Tessa, Isabel Marie B. Baleta. Andito po ba si Ayan. Message for Tessa. Happy birthday, Tessa. This gift symbolizes your personality and is something you can treasure for your existence. Happy birthday. Okay, pa-picture ka muna ate kay Tessa. Ayan. Next, we have Sister Maria Angelina B. Vanilla. Ayan si ate. What is your message for your sister Tessa? Hindi ko pagalawid ha. To the one who's in my best and in my worst, happy 18th birthday. Ate, mapapicture ka pa. Okay, let me call on another cousin from Miss Sheila Belmonte. Andito ba si cousin Sheila? Okay. Cousin po. Message mo po para kay Tessa. Happy birthday. Happy birthday, Tessa. Sabi. Okay po, pa-picture ka po muna kay Tessa. Okay, let me call on Lola Elisa Balute. Andito po ba siya ngayon? Ayan. Palakpakan naman natin si Lola. Happy 18th birthday, Tessa. Enot sa gabos, mapasalamat dito sa mahal na Diyos. Siring man sa imong mga magulang. Sana hangad ko sa imo na magtapos mo na pag-eskwela. Siring man, magmati sa tatarawang dyan mga magurang ta bakuyan ikakaraon. Yan, hangad ko lang na makatapos ka. Happy birthday. Thank you very much, Lola Elisa Balute. Lola Elisa Balute. Ayan, picture naman po tayo kay Tessa. Next, we have Auntie Rosario Padroncillo.
Tessa, happy birthday. Ang big-wish ko lang sa imo, makatapos ko lang sa imong pag-eskwela. Dahil mo na mag-boyfriend habang nagkaklase, tapuson mo na ang pag-klase niyo, tapos good health, and fulfill your dreams. Happy birthday. Okay, thank you very much, Auntie Rosario P. Padroncillo. And now, to complete our 18 treasures, let me call on Barangay Captain Maricel Austria. Representative po siya kasi ang ninong ni Tessa is ang kanyang asawa. Tama po ba ako? Former Barangay Captain Alan Austria. Tessa, happy 18th birthday to you. May all your wishes and dreams come true. Maski nasa legal age ka na, sana magdamog ka man diyaray sa mga parents mo yun. God bless always and happy birthday again. Thank you very much, Barangay Captain Maricel Austria. Kap, dito po muna tayo magpa-picture. Okay, at this moment, let me call on again the members ng ating 18 treasures. Okay, again, let me call on the 18 treasures, pero ang gusto ko si Lola Elisa ay katabi. Talaga nag-request, katabi muna siya ni Tessa. Charles, pwede ba ako nag-request ng birthday song? Kasi si Lola Elisa po ay birthday tomorrow. Ayan, so ready po ba tayong kantahan ng happy birthday si Lola Elisa? Charles, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Salamat sa kabos. Maski nga ni birthday ko sa aga, pero wala akong handa. Pero nag-outreach na kami ngunyan, kaya na-late ako pag-birthday. Human sana. Once again, happiest birthday, Lola Elisa Balutik. Sabi niya na ito, baka magduwag pa ka sa aga sa araw. Lola, ilang taon ka na po? 71, pero dahalata. Kaiba ko po siya before sa lectors and commentators sa simbahan years ago, pero di nagbabago ang mukha niya. Diba? Napapalakas. Okay, so now, let me again call on the members ng 18 treasures ni Tessa for the photo op. Group picture po muna tayo. Ayan, picture. Yung ibang boys sa baba na lang para makita lahat. Sorry kuya, narinig ko naman. Ayan. Okay, ayan. Okay, Tessa, pahinga ka muna. Take your seats. Tessa, kunin ko muna yung mga gifts mo para clear ka dyan. Baka mamaya talbinan. Kunin ko, patago ko muna sa akin. Okay, at this moment in time, didiretso na po tayo sa 8 roses ni Tessa. Okay, let me call on. Ready na ba ang ating 18 roses? Tessa, okay ka lang? Kailangan mo ng tubig? Okay, 18 memorable persons. 18 memorable guys sa buhay ni Tessa. I'll start off with John Tristan Ballester. Okay. Nagpapahinga lang siya. Okay, next, Adrian Paul Bedes. Okay, magkasama pala sila. Once again, next is James Agmata.
Tristan Ballester. Diyan ang nakikita ng roses. Okay, thank you very much, John Tristan Ballester. Let me call on... Ay, hindi pa. Sige na. Pagdating... Ayaw na pa po siya. Let me call on Edmund Pop Bedes. Palakpakan nyo naman. Legal din sila magkasanda next. Luis Gian Balino. Okay. Palakpakan naman natin si Luis Gian Balino. Okay, hindi makakarating si Sean Ryan Estigoy. Let me call on Greg Emmanuel Dino. Andito ba si Greg? Si Greg is cousin ni Tessa.
Once again, let me call on members ng 18 Roses para sa group picture. Parang ayaw nila tumayo, ano? Nasa yung mga kasama. Para at least years from now, babalikan nyo ni Tessa. Sabi ni Tessa, isa-isang picture. After ng group picture, isa-isang picture. Family. Palakpakan naman natin ang mga importanteng lalaki sa buhay ni Tessa. May special request ang celebrant. Pwede daw pag-picture sa inyo isa-isa. Ayan. Ayan. Oh, sige, gilid muna tayo. Tawagin ko na lang kayo para sa picture. Sabi ni Mami, Tessa, mamaya na daw sabi ni Mami. Okay, Tessa, pahinga ka muna. Now, before we go sa pinaka-aantay nating lahat, ayan. Ano ang pinaka-aantay niyong lahat? Ayan, yung magsalita. Okay, let me call on Miss Isabel Marie Baleta. Hindi ko maintindihan ang sulat ko. Ano? James Maliares. Si ate, meron pang isa for an intermission number. Ready na po ba ang ating mag-intermission number? Para kay ate, para kay Tessa. Okay. So habang inaantay natin na mag-intermission number, meron po ditong sweets para sa inyo. Gusto niyo po ba ilibot ko? Ako naglibot? Ano po mag-ilibot dito kung gusto niyo? Tessa, regalo to ng daddy mo. Gusto mo buksan? Ako inaantay natin sila. Buksan mo ang regalo ni daddy mo. Mami, gusto niya ng buksan. Ayan. Tessa, buksan mo daw ang regalo ni daddy mo. iPhone. iPhone? Baka mami siya ba ito? Yung ating mag-intermission number, i-ready na po yung music. Kasi after this one, kayo na po. Ayan. Nasaan si daddy? It's a celebration. Come on and celebrate tonight. Hindi na si daddy mo, di ba yung napabuksan? Ang gusto pabuksan ni mami, ano po ba talaga? Ayan, ano daw regalo ni daddy para kay Tessa? Tessa, isiwan mo na lang ako yan. Isiwan mo na. Gagamitin niya pa po kaya mami ulit. Sayang po kaya kung ano. Pero Tessa, pag di daw ginigising, dahil na nanaregaluhan ulit. Dapat daw ginigisi ang mga rapper. Ayan. Meron siyang Redmi iPod SE. Ito ang pinasa ko. Ayan, ano masasabi mo kay daddy mo, Tessa? Mataba ka na. Ako? Baka hindi siya subukan. Tessa, kanino yun? Para kay daddy. Pag-ayun ko yung picture kami sa mataba ka na. Sorry, daddy, ang message para sa iyo. Nasaan na? Ay, nagtago na siya, Tessa. Salamat po kay daddy niya. Ready na ba ang ating mag-intervention number? Kasi ako na lang makanta. Ayan. Ayan. Once again, palakpakan naman natin ang mga cousins ni Tessa.
body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. More like the way we rock it, so don't stop. In the lights and everything goes. Palakpakan niyo naman ang ating mga dancers, oh. Ang papaya. Wala ba kayong mga kamay? Something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, I don't need control. Okay, thank you very much, Isabel Marie Baleta and James Malyares. Now, nasaksihan natin kanina yung dance. Ngayon, tawagin ko naman for a song number, Ninang G. Araw, to sing All of Me. Sino pa pong gusto kumanta? Tinanong na. Baka gusto niyo kumanta? Kayo gusto niyo kumanta? The Banana Girls, dapat kumanta tayo. Minsan lang to. Sayang ang mga outfit niyo. Gusto mo kumanta? Tita Joanna lang ang kakanta. Gusto niyo kumanta? Paul! Late ka kanina kakanta ka. A celebration will last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate. Okay, diba napaka-generous ni Mami? Meron siyang pag-gift dito. Alam niyo ba yung game na Bring Me? Ready na ba kayong lahat? Bring Me, diba sa kanya may Bring Me ako. Now, pinakamabilis na pupunta sa akin. Now, Bring Me ATM. Sino ang merong ATM? May laman man o wala, basta may ATM. Debit card po ha, hindi credit card. Debit card, kahit ano. Ayan, ayan. Magkano po ba ang laman ito? Mami, ang BPI po, sabi ko po kanina, ATM, hindi ko po sinabing ibabalik ko sa inyo. Okay, eto po, congratulations. Eto po, congratulations po. Ay, this is for you, baby girl. Wow, eto na po ang iyong BPI ATM. Halika dito, kuya. Si kuya narinig ko kanina, gutom na siya. Dahil dyan, bibigyan kita nito. Sa akin na ba to? Ayan, congratulations! Gusto niyo pa ng games? Talaga naghanap na ba? Na-pressure si Mami. Ng games, sayang. Okay, so habang inaantay po natin si Ninang Jean, once again, meron po tayo ditong sweets. Ano po ba ito? Talagang nag-isip? Talagang hindi ko maisip po na pangalan nito. Yema. Ayan, Yema. Gusto niyo ng Yema? By the way, sabi ko nga, napakasaya mag-attend pag 18th birthday kasi napakasarap balikan na minsan po tayo ay naging 18. So palakpakan niyo naman. Palakpakan niyo naman ang mga sarili niyo. Palakpakan niyo. Kasi nakakatuwa, para sa amin, na lumipas na ng 18, ang gandang i-reminisce yung mga memories. Kanina naririnig ko yung mga kwento ng mga bata. So nakakatuwa naman pakinggan. May message pa nga kanina na sana daw yung friendship nyo andun pa din kahit even after work. Kasi yun naman talaga, ngayon magkakasama kayo pero pag tumungtong po kayo ng college, ang iba sa inyo ay mag-aaral na kung saang lugar, kung saan kayo magtatrabaho, but still sana the friendship will still remain. I guess ready na po ang ating Ninang Jing para sa kanyang intermission number. Special song po natin.
Listen. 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 Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and win. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating me down. I'm around to every move. You're my downfall, you're my muse. The world's distraction, reading the news. I can't stop singing this sweet. Wala ba kayong mga kamay? Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and win. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose to win. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I
ni Daddy Rolando, si Kuya and Ate. Tessa, pwede kang tumayo para makapag-blow na tayo ng candle. Okay, again, now let me request everyone, tayo po tayong lahat. Ayan, tayo po tayong lahat. Charles, magre-request ako ng mabilis na beat ng happy birthday. Okay. Ay, mag-light muna ng candle. Nakatayo na bang lahat? Hindi tayo magsisimula hanggang di kayo nakatayo. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Louder! Happy birthday to you. Ayan. Louder! Happy birthday to you. Louder! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Parang humihina na ang palakpakan. Okay, isang malakas na happy birthday kay Tessa. 1, 2, 3. Happy birthday, Tessa! Blow your candle. Okay, now, andito na po tayo sa most exciting part ng program. Nasaan na si Tita Soleng Barrios? Tita, halika po. Para i-bless na po natin ang pagkain, let me call on Tita Soleng now. Let us put ourselves into the presence of the Lord. Pero wala man tabi this food. Paano ito? Oh, okay. Okay, tama na nite. Sige po. Salamat po sa mga blessing kining pamilya na magayon ng birthday ni Tessa. Okay. Mabless na sa kita ng pagkaon. Bless us, O Lord, in this gift which we are bound to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, karon na. Let me tell you. Okay, you may now take your seats. Uunahin po muna natin yung mga guests po natin sa loob. Pwede na po silang kumuha ng pagkain sa loob. So while we are waiting for other guests, may video okay ba tayo, Charles? Ano ba video okay? Charles, may video okay ba tayo? Ayan, so habang inaantay muna natin our turn para kumain, ang alam ko meron mag-i-intermission number. Ayan, so unahin muna natin yung table doon sa likod. You a 10, baby girl, but I know one. Hey, to the back, to the front. You a 10, baby girl, but I know one. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do. Say, girl, I know you a little too tame. I be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next, So habang inaantay natin yung turn natin para pumunta sa loob, sino gusto mag-intermission number? Ino-open ko na ang floor. Para sa gusto mo kumanta? Ayan, anong kakantahin mo? Ayan. Mag-concert muna tayo. Charles, magkoconnect lang daw siya.
Kakanta ka talaga pa. Okay, palakpakan naman natin ang kanyang kinakapatid. Sino pa gusto mag-intermission number? Hindi daw kakain pag hindi nag-intermission number. Pag nag-intermission number, mauna kayong tatawagin. Ayan.
to show me that you understand my baby. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you set my soul running? I don't wanna wait. Don't take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me harder, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me harder. Una para sa'yo, kahit lang dahil darating mo. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shine exfoliate light. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'll levitate. No Milky Way, we're renegade. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'll levitate. Señorita, I wish I could pretend I didn't need that, but every touch is love, it's true love. Oh, I should be running, oh, you keep me going. Thought it was half summer, it's what tripping off me. Before I even knew how to be loved, it felt like waiting for hours in the sun to keep the sunrise. Your body felt right in my lips. You felt like I'm not ready for this. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is love. It's true love. Oh, I saw you right. Tumaremamo pa' que mi casa prenda no voy. Tumaremamo pa' que mi casa prenda no voy. Tumaremamo pa' que mi casa prenda no voy.
Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night, the chemical, physical kryptonite. Helpless to the face and the fading light. Oh, we'll bound to get together, bound to get together. She took my heart, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said shut up and dance with me. You'd always be mine, mine. I know you love me, I know you care. Shout whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we idle? Are we playing? We're just friends. What are you saying? Said there's another look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, baby, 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 no, baby, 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 oh, I thought you'd always be mine, mine, baby, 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 oh, baby, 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 no, baby, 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 oh, I thought you'd always be mine, mine. Danger is imminent. System failure. Sequence initiated. Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. It's hard to look like, but to me, so call me maybe. Shit into next year. Shit into next year. Just shoot for the stars.
Yeah, come on, we dance. That means let's go now. Let's go. Light up dance. Hands up, hands up.
Get in the car and ride it wherever you want. Get excited and you wanna steer, but I'm shifting gears. I'll take it from here. Oh yeah, yeah. And it goes like this. Take it back, darling, I know you. Kiss it to your junk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. You wanna know how to make me smile? Take control of me just for the night. If I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. It's so much to learn. I won't show you twice. Head to toe, baby, running right. If I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me to your junk and I'll show you the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Girls be looking like that and fly. Kicks on the beat, walking down the street and maneuver free, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. Trample with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, get that body. Girl, get that body. Girl, get that body. I work out. Girl, get that body. Girl, get that body. Girl, get that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and staring at me. I got it. Okay, at this moment in time, habang andito pa kayong lahat, ayan, masarap pa ang pagkain. Ayan. Sabi, hindi na sila makapagsalita. So, samantalahin natin ang pagkakataon na marinig ang boses ng ating birthday celebrant. Gusto nyo bang marinig ang boses ni Tessa? Ay, parang ayaw. Gusto nyo ba? Okay, so, ayan. I'll give the floor to Tessa para sa kanyang short message para sa lahat ng kanyang bisita ngayong gabi. Palakpakan naman natin si Tessa. Good evening, everyone. I just want to thank you all for joining me today. I'm very grateful and Okay, palakpakan naman natin si Tessa. Ayan. Si Tessa kasi di ba siya kumakain? Ayan. So, maraming salamat for coming tonight. On behalf po of Mami Malu and Daddy Rolando, of course, sa kanyang kuya and ate, maraming salamat. Nakakatuwa kasi sinamahan niyo si Tessa until ngayong alas 8, medyo late na yung dinner natin. But, and of course, thank you sa magandang weather. Thank God. Ay, masaya siya. Thank God sa magandang weather na binigay sa atin ngayong gabi. Once again, my name is Diana Agripa and it is my pleasure to be your host for tonight. Huwag kayong mag-alala, hindi pa po tayo tapos. Andyan si Kuya Charles. Ayan si Kuya Charles. Nakakatuwa si Charles po ay anak ng aking kaklase nung elementary. Diba kalain mo? Kaway-kaway kay Charles. So yung gustong sumayaw, pwede pa po tayong sumayaw dito sa dance floor bago apakatapos nilang kumain. Once again, good evening and maraming salamat. And yung gusto pang mag-intermission number, lapit lang po kayo kay Kuya Charles sa likod. So yun. Jay Sean. 2, 0, 1, 2.